guys! It's me again, Erivic, and welcome to Fly with Ivy. For today's video, andito na naman ako to show you guys another room tour here in Toronto. One of the hotel near the airport is Hilton Inn. And nandito lang siya like few minutes away from the airport. I think 4 to 5 minutes away from the airport. And very convenient siya. Except kung magstay ka dito ng matagal, there's walang food choices na restaurant nearby. Maglalakad ka ng malayo. And also, meron lang fancy restaurant sa baba. And that's all you have. But here, ito, simulan na natin ang room tour. I'm currently here sa 8th floor. Ano nga ba to? 3 nights ako magstay dito. It's Tuesday today, March 21st, and I'll be back in Winnipeg sa March 24, Friday. Yeah. Okay, simulan natin. So, currently, nandito ako sa may pinto. Wait, I'll just flip the camera. Ganyan. Maliit lang yung room. Tapos, merong closet. Andyan na yung aking... Meron dyang, ano tawag dito? Safe. Merong plancha at saka kabayo. And then, ayan, meron siyang, ganyan, maliit lang yung sink. Isa lang ang sink. Tapos, meron siyang mga, bathroom amenities like that. Meron din ganito, facial soap. Tapos, ayan, may dalawang towel. Tapos, meron din dalawang tissue ready and hair dryer. Malinis naman yung CR, yung toilet. Tapos, magandang may ganito guys. May ganyan siyang mirror. Ayan, parang pag nagme-makeup ka. Pero ayoko ginagamit yan, nahilo ko. And then, ito, hindi siya masyadong fancy, maliit. Old style. Sana malakas yung tubig. And then, later gagalaw kayo sa my pool. Ayan. So, medyo nalilito pa akong gamitin ang aking gimbal. I haven't used this gimbal for a while. So, ayan. After nyan, meron dito malaking mirror. Okay. And then, so wait, saan mapupunta? Dito. Bagal lang panning ng aking camera. Ayan. Nandiyan na yung bag ko. Sorry, sarado ko lang. Ang pangit tignan. Okay. Meron siyang ganitong maliit na social na couch. Tapos, may ganyan. May mga baso. Merong ice bucket. May mga coffee and tea. Ayan. Walang microwave. OMG, walang microwave. So, paano na tayo niyan? And then, ito yung kama. Yan, ang kama. So, that's what I have. Tapos, ito, mayroong alarm clock din. And then, this is my view. Nasa 8th floor ako. So, nandito ito yung building pa rin niya ng Hilton. Tapos, ayan, may mga ibang buildings. That one is Garden. Saan ba? Garden Inn, Marriott, Hampton, and then Alt Hotel. And hindi ko na alam kung ano pa. Itong actually parking na to, na nasa baba, park and fly yan. So, kita nyo naman yung may aeroplano malalanding. Malapit lang kami sa airport talaga. Ayan, guys. So, that's my view. Ang ganda-ganda ng lighting dito. Parang ang kinis-kinis ko. Medyo nahirapan na kami makarating dito sa hotel na to kasi nakaschedule kami sa Holiday Inn, which is yung usual na pinag-stayan pag mag-stay ka dito sa Toronto. If you're out of this base. Tapos, dito pala kami naka-check-in. Dito pala kami naka-book sa Hilton. So, it's just few minutes walk. Pero hindi syempre kami naglakad. We waited for ground transport. 2 minutes. Kahit 2 minutes drive lang siya. Or 2 minutes drive lang. Masyado magkatabi lang. Pero hindi kami pwede maglakad sa labas. Nahila-hila ang aming luggage. So,
Ayan guys, it's +10 today. Maganda ang weather sa labas. I don't know if I'm going out to buy my brother's bilin. Nagpapabili siya ng Uniqlo na t-shirt. Ewan ko ano meron sa Uniqlo. Gusto niya yun. Ilang beses na siya na nagpapabili at hindi ko pa rin nabibilhan. Ilang buwan na siya nagsasabi niyan. Kahit saan ako mapunta yun ang bilin niya. Anyways, guys, excited na akong mahiga dito sa sa kama na to. Gusto ko na magpahinga muna. Siguro matutulog muna ako and later. Or, hindi ko pa alam talaga. Magkakape muna ako. We'll see. Wala pa akong lunch. And that's it for now. If I have time, papasyal ko kayo sa pool and sa fitness center later para ma-decide nyo kung papunta kayo sa Toronto kung magbubukay dito. But for me, if you're going for a leisure, at gusto nyo na hindi hassle pagka flight na going back to your home, mas maganda mag-book sa malapit sa airport. Minutes away, may shuttle pa. Alright guys, I'll see you later!